Hi! Welcome to my channel. Ngayon, nagkagawin tayong pag-install ng mobile case. Yan ay para sa mga refrigerators, washing machines. Tanggalin sa box ang ating gagawin. Ayan. Ang steel, ang base, ang gulong, may screw. Ayan. Install. Lalagay sa ilalim. Pasok ang bakal. Dahan-dahan. Ayan, kalikotin. Evolutionary process going on. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Dito naman tayo sa mga gulong. Stopper yan. Dalawang stopper niyan. Check muna kung gumagana. Tapos na po. Tcharan! For refrigerators, washing machines. Adjustable pa.